Ako po si Jon Kerby Onal from grade 12, EPAX. Pamungan tayo. Hi guys! Ako si Cenon di Oblefias ng grade 12 EPAX. So step here. So may isa pa. Antayin niya. Hi guys! Ako nga pala si Dacutan ng 12F. So ayun, hello guys! Hello, ito yung mga kagrupo na ako. So ang binabaklas natin ngayon ay washing machine by Brace Boss. So ayan, makikita niyo sa mga video namin, mga next video na tatanggalin natin yung mga parts ng washing machine. And then sabihin natin kung paano siya nag-work. So abangan niyo yan guys. So, see you soon. I'm sorry.
Shoutout nga po pala sa mga kagrupo dyan. Ang ex po kasi sila eh. Brand X. Kasi mag-ex sila. So ayun, nahirapan kami sa pagbaklas. Siyempre may mga mabibigat, lalo na may dalawang bato sa loob na sobrang bigat. Pero kung kayo may kasi mga mahuli tayo. And finally, walang nasugatan. And yung ano, doon. Yung spring, doon. So syempre natakot May kami. history po si Dacutan sa spring. Yeah. Sa natatalas na ba? Natakot Kaya kasi Hindi po siya umahawak basta-basta. Allergic po ako sa mga spring. Takot po kami sa pagbaklas, syempre po kasi may nangyari. Nakatakot yung kapasitor. So, ayan na guys. Yun lang yan. Sana may natutunan kayo sa vlog namin. At, Huwag niyo kakalimutan mag-share, like, and comment. So, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Dacutan, sa aking second main channel, Lloyd Dacutan Vlog. So, sa mga Lloyd Dacutan! Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just took the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies.